Welcome back to my YouTube channel. So, bago po natin umpisahan ang ating videos, please subscribe to my YouTube channel with the notification bell para po updated po kayo sa aking mga videos. And of course, paki-like na rin po ng aking videos. So, ang gagawin natin for today, ako lang pala, ang gagawin ko for today is, naggumawa ako ng nachos. So, kanina pa yun, mga alas 3 siguro ng hapon, nag-start ako. Hi guys, good evening. So, gabi na. Napag-isip-isipan ko na ako'y gumawa ng pagkain na gustong-gusto ng mga bata. Kasi ilang araw na plano ko nang gumawa ng nachos. So, bago natin umpisahan ang ating video, so please subscribe to my YouTube channel and with the bell button with likes na rin po. Paki-likes na rin po ng aking mga videos. And of course, ito pong videos na to. Oh my God. Ang aking iVlog, nangingibabaw sa camera 101. For today's video po, ang gagawin po natin ay gagawa ako ng nachos. So, gumawa po ako ng nachos. Kasi mga ilang araw na din, gustong-gusto ng mga bata na gumawa ako ng nachos. Kasi lagi kami nagmo-movies. So, sabi ko, okay, sige, gawa tayo ng nachos. Oh my God, kita-kita sa camera ang aking iPad. Nakakaloka. So, sabi ko, sige, gawa tayo ng nachos. Pero, ilang araw na yon nakalipas. So, parang mga 1 linggo na rin. Kasi tinatamad akong mamalengke. Ganun. So, ayun, nagpunta ako sa bayan kanina, namili, ganyan. Gusto ko kasi yung maraming sauce, maraming dip, ganon. Sauce ba yun? Dip, diba? Ano naging sauce? So, gusto ko maraming dip. So, kada dot nung chips. So, gusto ko marami, ganon. So, may mga version ako na sa akin. So, hopefully guys, magustuhan nyo yung lasa. At masarap siya guys. So, tinitikman ng mga bata, gamit yung kutsara. Ayun, tuwang-tuwa sila. Ang sarap-sarap. Namin yun mamaya, gabi. Ngayong gabi na to. Manonood kami ng movies. So, ang ginawa ko kasi pag bumili ka nung cheese whiz, tapos yung mayo, konti lang siya, tas ang mahal. So, ako, kaya may version ako na sa akin, para marami yung dip. Madami yung dip. And, masarap siya. Promise. Ako lang ay nagkulang sa cheese, dun sa pictures, pero, nagpabili pa ako dun sa anak ko ng cheese, tsaka yung meron na iwan na parang cheese whiz na tira na palaman dito sa bahay namin. So, inilagay ko na rin para pwede kayong gumamit doon ng cheese whiz, eating cheese, quick milk, basta yung madaling matunaw, ganun. Para at least pag niluto nyo siya, medyo malapot. Dapat kasi medyo malapot siya para pag dip mo ganyan, sarap. Panalo. So, at ang mamaya natin huhusgahan kung masarap. Pipicture natin and interviewin natin yung mga bata kung nasarapan ba sila doon sa niluto ko. Kasi simple lang naman yun. Hindi naman yun ulam. Kasi minsan, pag trip kong magluto at gusto nila, halimbawa may gusto sila, tapos trip kong magluto, tapos gusto nila ng ganito, gusto nila ng ganito. So, nagluluto naman ako. Depende rin sa mood ko talaga. Depende rin talaga sa mood ko kung gusto kong magluto ng mga araw na ng mga oras na yun. Pero, pag nagluluto naman ako, nagustuhan naman nila ako. Diba? Kahit minsan lang ako magluto, kahit minsan lang ako magluto, pasado naman sa panlasa nila. Okay na yun. Ang importante, nagustuhan nila. Thank you so much po pala sa aking mga viewers, sa aking mga subscribers na patuloy pa rin po nagsusubscribe, patuloy na sumusuporta sa amin. And malapit na tayong mag 1K subscribers. Yay! Woo! Yeah.
So, pag 1,000 na, mag-celebrate tayo ng mauntian dito sa aking vlog. Ganun. So, hopefully guys, tayo magtuloy-tuloy. Ganado po ako na palagi mag-vlog just because of you guys. And continue to support lang po to my YouTube channel. And huwag po kayong maumay sa aking pagmumukha. Huwag po kayong magsawa sa aking mga vlog, sa aking mga videos. Come here, Ate Macy. So, ito siya. Si Ate Macy ko. Ayan. Masarap ba yung nachos ni Mami? Opo. Well. Talaga? Natikman mo na ba? Ano lasa? Tamis na may cheese. Yak! Bungi! So, ito na guys. Ito na yung mga ingredients na aking gagawin ngayon. So, magtatadtad na tayo ng sibuyas, bawang, at saka sibuyas na puti. Ito kasi sibuyas na puti, ilalagay ito mamaya sa ibabaw and yung kamatis magkasama sila. So, ito naman, panggisa ito guys. Then, ito yung magiging sauce. Ito yung Mr. Chips Nachos. Tapos, ito yung pork giniling. Minarinate ko na siya kanina. Guys, as you can see guys, luto na yung ating ground pork. Ayan. So, ayan, nagba-brown na siya. Tapos, ay! Talamsek. Malangis na siya. Ayan. So, ibig sabihin, luto na siya. Pwede na natin siyang ihain. Bango.
So, ayan guys, pagsasama-samahin na natin yung ating mga ingredients. Ayan. So, ano yung texture niya, maganda. Ayan o. Inagdagan ko siya ng egg and cheese. Ayan. So, mamaya, mahuhusgahan na yung aking ginawang nachos. Pero, hindi ako sure kung masarap. Charot, hindi. Mamaya na mahuhusgahan yung aking nachos. And, update ko na lang mamaya guys kung anong ganap at anong videos or anong movies or anong movies ang aming panonood. Thank you guys! So, yun, inaabot na ako ng gabi. Ngayon, gabi na. So, parang 8 p.m. na ngayon ng gabi. So, ano? Tapos? Buk? Tulog, oh? Sauce. Masarap. Ano, nauuto ka ba o tunay? Tunay na tunay. Ang pag-ibig ko sa'yo. Oh. Thank you! Ano sabi mo? Leave a like and subscribe this video. Anong masasabi mo sa nachos ni Mami? Masarap siya. Matamis siya. Tapos, okay na okay pag-lubi namin sa Anong lasa nung dip ni Mami? Ito. yan. Cheese siya. Tapos, Anong lasa? Masarap? Creamy? Opo. Pasado? Thank you so much guys for watching and hopefully guys, sa next video ko po, manood din po kayo and don't forget na rin po to subscribe to my YouTube channel and likes my videos. Thank you guys. Bye!